inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo. Sa kung ano lamang ang kaya ko matuto. Bigang-bigan sa mga problemang di masolusyonan agad. Parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanan sa ligaw na dinadaanan ko. Oo. Saan na to patungo? Jeff Ridge. Saan na to patungo? Dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang. Dahan-dahan tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahan iangat ang mukha upang masilayan ang payapang kalangitan. Oo, pagod ka na, pero di ka nag-isa. Kaya't lumaban ka at sabihin, ako naman muna. May basketball court pala. Kada langhap sa hangin, pansin ko na lagi na lang usok. Walang malinis, halos puro pollution. Basketball court. Parang ako raw na konsumisyon. Gulong-gulo ang isip, san ba lulugar kapag nagkamali? Grabe sila manghusga. Bakit perpekto ba sila? Huminga ka ng malalim at isipin ang mabuti ang mga desisyong ilalaan para sa kinabukasan nang makapunta sa Ito pa tayo sa Jeff Ridge. Pababa pa lang to. paroroonan. Kung dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang. Sapa. Dahan-dahan tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahan iangat ang mukha upang masilayan ang payapang kalangitan. O pagod ka na, pero di ka nag-isa. Di ka nag-isa. Kaya't lumaban ka at sabihin, Swimming pool ulit. ako naman muna. Walang steps to. Ako naman muna. Magpapalamon sa lungkot, huwag hahayaang malugmok ang puso mo sa iba. Bato sa'yo na iba. Tandaan mo, sapat ka. Dahan-dahan tanggalin ng maskara at hayaang tumulo ang bumabad siyang mga luha. Dahan-dahan iangat ang mukha upang masilayan ang mga taong ika'y pinapahalagahan. Oo, pagod ka na, pero di ka nag-isa. Kaya't lumaban ka at sabihin, ako naman muna. Jeff Ridge. Ako naman muna. Bakit pa po doon yung hagdanan. Okay. Pagod na ako. Ang mga turista din.
Taga dito mismo. Nature na nature po. Nakawala ng stress. Mga kawayan, no? Oo. Overtake tayo, overtake. Ito na. Doon na lang, Mike.